Magluluto tayo ng dinengdeng. Magsasahog ako ng hipon. Unahin ko yung hipon. I-fry lang siya ng konti. Lagyan na natin ng tubig. Init na yung tubig ko para mabilis. Lalagay ako ng bagoong isda. Lagyan ko siya ng konting chicken powder. Tapos, maglalagay ako ng konting bunga ng kalabasa pero frozen siya. Ganyan kami dito. Lalagay kami ng frozen. Meron kaming mga tira-tira na frozen na. Ayan. Haluin natin. Susunod natin yung bulaklak ng kalabasa. Fresh yan sa garden. Tsaka yung kasama na yung dahon na saluyot. Pagsasabayin ko. Para hindi madurog yung kalabasa kasi mabilis lang yun. Ayan, yung sahog. Ilagay natin sa ibabaw. Para maluto yan at hindi sila madurog. Ayan, ilalagay ko na yung mushroom at saka dahon na malunggay. Unahin ko yung dahon. Ayan, yung mushroom natin. Fully loaded na ng gulay. Ayan. Konting kulo na lang at ayos na. Luto na ang ating dinengdeng. Pwedeng magdagdag ng konting salt at tabang. Dumami yung tubig niya kasi yung mushroom tsaka yung bulaklak ng kalabasa. Ayan, luto na ang ating dinengdeng. Ayan, ang ating dinengdeng. Ayan.